Albularyo na hinirang ng hangin. Pinale. Nakalugmok si Ismael sa putik. Duguan, halos wala ng hininga. Ang ulan ay bumabagsak pa rin ngunit hindi na siya tinatamaan. Sa ibabaw niya nakabuka ang 6 na pakpak ng liwanag ni Arkanghel Azariel. Sinasanggalang siya mula sa galit ng langit at lupa. Makinig ka, Ismael, wika ni Azariel. Banayad ngunit mabigat ang tinig. Ang hangin ay hindi lamang galit o bagyo. Pumikit si Ismael at sa kanyang isip bumalik ang mga alaala. Ang unang hinga niya bilang sanggol, ang hangin sa kabundukan kung saan siya nagsanay bilang albularyo, ang bulong ng mga puno, ang iyak ng mga kaluluwa. Biglang tumigil ang mundo. Sa loob ng kanyang dibdib may umiikot, hindi ipo-ipo, hindi bagyo, kundi hininga ng buhay mismo. Bumukas ang kanyang mga mata. At sa sandaling iyon, nagbago ang hangin. Hindi na ito marahas, hindi na hiligaw. Ito'y sumusunod. Sa isang dalaw ng kanyang kamay umangat si Ismael mula sa lupa. Ang sugat niya ay nagsara, hindi sa liwanag kundi sa pag-agos ng hangin. Sa kanyang laman at dugo, ito ang tunay na kapangyarihan mo. Wika ni Alonsina ng hangin na muling lumitaw. Ang katawan ay gawa sa ulap at liwanag, hindi katawag ng hangin. Ikaw ang pinanggagalingan nito. Umungol si Malakor, galit na galit. Hindi maaari, sigaw ng demonyo. Ang hangin ay dapat sumira. Sumugod siya, anino at apoy ang dala. Ngunit bago pa man tumama, bumaba ang espada ni Azariel. Isang hiwa lamang at nahati ang dilim. Ismael, sigaw ng Arkanghel, ako ang magiging kalasag mo, ikaw ang magiging hatol. Tumindig si Ismael sa ere, ang kanyang mga mata umiikot na parang ulap bago ang bagyo. Sa bawat paghinga niya, nagbabago ang direksyon ng mundo. Itinaas niya ang 2 kamay. Ang hangin ay hindi na sumigaw. Ito'y humusga, tinangay ang mga sumpa ni Malakor. Dinurog ang kanyang mga pakpak ng abo. Napatras ang demonyo. Unang beses na nakita ang takot sa kanyang mukha. Sa malayo napaluhod si binibining lira na tubig. Ang tubig sa paligid niya ay nag-alon. Naguguluhan. Ismael, bulong niya. Nanginginig. Ano ka na? Tumingin si Ismael sa kanya. Hindi galit kundi awa. Ako ang hininga na iniwan mo. At sa likod niya nakatayo si Azariel. Ang pakpak ay nagliliyab. At ako, wika ng anghel, ang liwanag na hindi mo matatakasan. Nagbanggaan ang hangin at tubig, langit at impyerno. Ang hangin at tubig ay nagbabanggaan na parang 2 Diyos na nag-aagawan sa mundo. Si Ismael ay nakatulutang sa ere. Ang katawan niya ay binalot ng umiikot na hangin. Hindi na bagyo kundi kalooban sa ibaba. Nakaluhod si binibining lira ng tubig. Ang kanyang kapangyarihan ay nagwawala. Ang tubig ay hindi na sumusunod. Hindi ko na maaring marinig ang dagat. Umiiyak niyang bulong. Sa likuran niya muling tumayo si Malakor. Wasak ang anyo pero mas lalong naging halimaw ang kanyang katawan. At sinabi mula sa galit, sumpa at kaluluwang ninakaw. Kung babagsak ako, ungol niya. Isasama ko ang mundong ito. Tinaas niya ang kanyang kamay at bumukas ang lalim ng dilim. Isang bitak na sinisipsip sa lupa, dagat at langit. Sumigaw si Dato sa limba ng lupa habang pinipigilan ang pagbagsak ng mundo. Ginamit ang matandang engkanto ng kabilugan ng huling lakas para isara ang oras. Sandali lang, Ismael, sigaw niya. Ngayon nawala na. Tumingin si Ismael kay Azariel. Tahimik ang anghel, ngunit ngumiti. May laban na hindi maaaring panalo ng tao, wika ni Azariel. Kaya ang langit ang magbabayad. Bago pa makasigaw si Ismael, lumipad si Azariel diretso kay Malakor. Bumukas ang 6 niyang pakpak at ang liwanag ay sumabog. Hinawakan ni Azariel ang puso ni Malakor at isinama niya ang sarili sa pagbagsak. Isang pagsabog ng banal na apoy. Naglaho ang sigaw ng demonyo, naglaho ang dilim, naglaho rin ang liwanag. Wala nang bitak sa langit, wala na si Malakor at tuluyan ang kinain ng lupa si Malakor.
Sa tabing ilog, bumagsak si Binibining Lira. Ang anyo'y muling naging engkanto. Luhaan, wasak ngunit malaya. Pinili ko ang mali, hikbi niya. Lumapit si Ismail. Hindi siya nagtaas ng kamay. Hinayaan niyang dumaloy ang hangin. Marahan, mainit, mapagpatawad. Buhay pa ang tubig, wika niya. Hanggat may hangin, may pag-asa. Tumayo si Dato sa limba. Muling tumibay ang lupa. Ang matandang engkanto ay unti-unting naglalaho. Nag-iwan ng ngiti. Sa langit isang balahibo ng liwanag ang bumagsak. Hinawakan ni Ismail at narinig niya ang tinig. Ihinga mo ang liwanag sa mundo. Bulong ni Azariel kay Ismail. Mula noon, naglakad si Ismail sa mga baryo at kagubatan, hindi bilang Diyos, hindi bilang anghel, kundi bilang albularyo, tagapag-ingat ng hininga, tagapagtanggol ng balanse, ang lalaking minsang ginising ang hangin at hindi na ito kailanman natulog muli. Wakas.